Sarangan nga huyop sang hangin nagikan sa nabugatan na sidlangan, tubtob na mugat na nakatundan, naga-impluwensya sa kumugsan sang probinsya. Kadagatan sang probinsya, mangin kasarangan, tubtob, mabulubalot. Dave Coahaw sang Provincial Disaster Management Program. Good evening, sir. Aha, sini nga hapon, sir, do batyagan taman nga matulot taw higid man, sir, no? Yes, sir, Bri. Kag may mga passing clouds kita mo nagatugas ang ulan tabla. Aha, Ulan off man, pero hindi man masyado ko todo. Ka-slight man lang katama, sir, no? Yes, sir, Bri. Aha, sige. Sir Dave, salamat. Maying gabi. Thank you, sir, Bri. May gabi man siya. Maying gabi, sir. Okay, matulot taw hay palibot ta mga kaaksyon. Ano? So sa mga utod ta dira nga nagapuyo sigad sa baybay, sa idalom santay tay kilid sang kasubaan kag kabakyasan. Alerto lang gid kitaya 24/7. Una sa aksyon balita. Una sa aksyon public service. Una sa aksyon komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Samla Sai 54 subong adlaw Biyernes, Hulyo 2, 2021. Bukas ng aton sini nga Facebook page pagya sa aksyon radiobacolod.com.ph, sa web daton YouTube plus ang Twitter account. Ang aton sini nga text hotline 0963-7570874. Ayo lang ko sa mga mensahe nyo, opinion, kindly nubo-nubo lang. 2 to 3 liners lang pating greetings ninyo para mabasahan tama ng iban. Aksyon Brian Warden. Aksyon firing line. Onboard na, Tov las tuway ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon firing line. Ano ba lang nagalina gumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Kadako sang aksidente dito sa syudad sang Cadiz mga kaaksyon. Una na batian diri sa Aksyon Radyo Bacolod sinigid na mga hapon magutod nagkalamatay gidho. Padungagan ta na detalye karon digidugay kay may mga bag-o nga update sina with Aksyon Roger Gute mga kaaksyon sa aton sining pagpangalagad. Samtang giban nga balita mga kaaksyon na dugangan gid ang priso nga napatay. Itong 5 ka mga priso nga nagpalagyo sa NODJ mga kaaksyon na dugangan ang patay bangod na isa naman kaina ang nasapuan nga wala na sang kabuhi matapos ginaligar nagbato sa otoridad dito sa syudad sang Talisay. Aksyon firing line. Kag kuan inang ang magulang ini no nga Celeste mga kaaksyon kay si Marvin Toya napatay sa area sang Morsha. Ining si Danilo na naman ang magulang sa Talisay. Ginamat-amat gid sila. Aksyon firing line. So 3 na ang nagkalakitan, may 2 pa nga ginapangita sa Sirimat Tinion. Pero atong isa nga si Montoya to pilason man suno sa report, wala pa man sang confirmation. Aksyon firing line. Si Ipugo na naman niya, way pagid ini makitaan, tob-tob niyan, mga kaaksyon. Baw, ay nano, kung ako sa inyo, nagsululirender lang kamo. Subong, kaya nga, hindi kamo ya pag-untatan gid sang otoridad, tob-tob, hindi kamo magkaladakpan, buhi man o kon patay. Aksyon firing line. Diba, si iblang order sinisyo to kill lahaw. Amo na, dead or alive. I-capture giliwat, ining managpalalagyo, kaya nga, katol kamo, sa ulo sang mga dira nagatrabaho sa BJMP. Aksyon firing line. Amo na subong nga pangutkot na sila sang ulo nila bisan wala sang kuto kay nga aman nagadugang or baka discredit ini sa ilang nga performance ang inyo nga pagpalagyo mga kaaksyon. Aksyon firing line. Sige, ang iban nga balita sa lokal diriya sa syudad sang Bacolod mga kaaksyon. Ang hanay sa negosyante nagpalayag way gid man sa dako nga epekto ining pag GCQ sa syudad sa Bacolod. Way gid man kay ang GCQ kag ang MGCQ way man gid kinalain ngalan lang ginbuhinan lang letter M. Aksyon firing line. Kay way gid man nasunod ang particular nga mga compliance dira ko lang tawon tagid. Bisan ilampos upas bato. Aksyon firing line. Kag ang task force disiplina, kinapo, inasagi ko no panaway ho. Oo, trabaho nyo na. Dapat trabahoon nyo gid na. Aksyon firing line. Kung kapoy ka mo, untat ka mo dahi, kay islan sang iban kung medyo natamad na.
Kabalo na gid kita daan nga mga tawo ya sa lawayon giniya bisan ano mga saway sa mga tawo ya tiga bago la ding iban. Tikon ang mandate mo hindi mo matuman kay ginkapoy ka na. Oh, better to stand by and relax. Firing line. Rest ka da anay for a while kontakan kang ngita kay ban nga obra. Firing line. Hoy, ang balita makaksyon sa Kapitolyo, Governor Lacson mahulat sang report sang vaccination team sa Lunes para sa success rate sang Pfizer vaccine rollout sa Negros Occidental. Firing line. Mga nakababakuna sa probinsya, yara pa lang sa 4% suno kay Gov. Lacson. Firing line. Ang balita pagidiya sa Kapitolyo kay sa Don Salvador Benedicto Oo, may ara sang closure anay temporaryo sang ilang munisipyo umpisa Lunes kag sa Martes. Dason nga simana kay puwerte man ang pagsaka sang cases dito subong. Firing line. Ginapaksyonan gani isang alkalde ang sino man to nga nakasulod sa merkado publiko sang Don Salvador Benedicto pag-report kamo anay pagpakita kamo sa mga otoridad dira kay subject kamo sa contact tracing. Firing line. Basi naga-monitor kamo da kag way kamo ideya ginapabalo kamo sa alkalde sang Don Salvador kung sino to ang nakabakal sa merkado nagliligad nga mga adlaw. Magre-report kamo anay sa otoridad kay para ma-contact trace kamo kag anong inyong contact close contact ang inyo sining sitwasyon sa sining mga tinion maka-action naka-close contact kamo bala sa mga nagpositive dira sa DSB. Firing line. Amaning hambal ko bala sa nagligad ato bala aksyonan nga may 4-piece to bala nga nagdumog to mga tawo nga daw basulon pang kaangay sa aton nga nagapahibalo lang, naga-remind lang, daw basulon pa. Oo, nga ako no nga gin-post gi sa Facebook, nga ako no ibalita gid para istoryahon. O ti ari subong kay may nagpositive da anong nabulig nyo? May ara kamo nabulig da? Firing line. Why man ano? O husto mo lang mo pinanago da sulod balay nyo eh. Action. Brian Borden. Action. Firing line. Ang inayawan subong iya ang mayor, ang mga opisyal da, labi na gid ang mga contact tracers da, ang sa mga sa health center da, amo ning inayawan na subong Firing line. na amo nang dita sagi ka basol kag sagi ka pa kitang gilas nga daw si sinog gid abi kita nga daw sa waay lang ti buenas ganitong mga 4-piece to kay daw zero case gid to ya ti salamat sa Ginoo ti subong ho ginbulaga ang merkado kadamo sa nagpositive da subong. Amo na, so bululigan tani. Ang mabulig ko naman diriya information drive. Information drive, like dugay-dugay, interviewon kong alkalde sa Don Salvador Benedicto kay ti da kwan man, hinang daw na surprise man, no? Sa sining sitwasyon da subong. Firing line. La City, uno na, Action. Brian Borden. Action. Firing line. Manglugayawon ko anay sa mga balita dito sa national mga kaksyon. Oy, grabe nga balita dito man sa Benguet ini ho. Daliglan check ko lang ini ha. Sa Benguet mga kaksyon, duha ka pulis kag duha ka ginaligar mga o kon tatlo ka maginaligar mga hijackers ang nagkalamatay sa shootout. Firing line. Ang mga pulis miyembro sang Highway Patrol Group kag Tuba PNP, Tuba Place ina ha. Sa din mga kaaksyon, ginlagas nila ining 5 ka mga ginaligar hijackers sakay sa ginagaw nila nga wing van truck mga kaaksyon. Oy, bumato sa otoridad. Guni nagposilanay sila. Duha gid ka miyembro sang PNP ang nagkalamatay kag 3 ka mga suspitsado. Firing line. Puwerte pa na ding mga suspitsado mga kaaksyon kay ang duwa sa ila inang nakasuksok pa sa uniforme sang pulis. Firing line. Tisubong padayon pa ang investigation. Amo niya ka risgo gid no sa kabuhi sang aton sini kapulisan, Philippine Army, otoridad ta nga nagapatuman sang katawhayan bala mga kaaksyon. Amo na ka risgong kabuhi nila. That's why nga ti maghalong gid mga kaaksyon. Firing line. Ang iban nga balita are sadyang balbalanay ho ni Senador Manny Pacquiao kag ni Presidente Rodrigo Duterte. Firing line. Daw kahapon atong palayag ni Presidente Rodrigo Duterte adlaw-adlawon niya si Manny Pacquiao sa pagtuki mga kaaksyon matapos nga ti si Pacquiao amo karon ang sentro sa ginakabig numero 1 nga nagkritisar sang Duterte administration. Firing line.
na ambal ni Duterte sa adlaw-adlawon takaman ni Pacquiao sa pagtukre kung hindi mo matumod ang ano nga mga ahensya sa gobyerno kag kung sino nga mga personnel diri or persona nga ginahambal mo nga may korupsyon sa Duterte administration. Firing line. Otro man si Chavit Singson, biniraya man si Manny Pacquiao. Ambal ni Pacquiao abi para makontrol ang mga kaangay ni mga pagbaligya sang tabako obla ini mga sigarilyo. Taasan ang tax mga kaksyon, no? Taasan ang tax. Hambal ni Chavit Singson, hindi na kinahanglan, no? Nga taasan ang tax. Kaya mo na nagabulig sa gobyerno. Hinambala niya pas Pacquiao nga abi Pacquiao pagtuon ka hindi ka sagi intra anay sa mga tax nga ina kuno dira kun way ka man lang kag kulang sa ideya ang imo kaugalingon. Firing line. Amo nang hambal ko gani nga grabe nga discrimination ang ginaatubang subong ni Manny Pacquiao batok sa mga tawo nga mga nangin kaupod niya man sadto kag buntot-buntot man sa iya. Sang ini siya ang nagabuksing sa kasagsagan sang iyang karer mga kaksyon. Firing line. Si Chavit Singson gani nagdugang lang ng kwartaya pagid tudo-tudo sa sagi ka upod-upod ka man ni Pacquiao kay dako daw gyud permi pero subong binanatan ni Pacquiao ho. Firing line. Ti hambal ni Pacquiao mga kaksyon, siya guilty ginman ko kon nubo ang akong tinun-an ti ginabaton ko ina. Pero may ara man ko ikasara nga pwede tada iplastar. Firing line. Balikan ko ni Pacquiao karon ang patrol naton may report ho. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. May kaduwa na nga bypass sining adlaw action John evening. Aksyon na bra, exactly, no? Kadwa nga bypass operation nga nagluluntad rin mismo sa sunod sa Bacolod sa Liman nga adlaw. For this time, diri kita sa area sang Zircon Road, o kung nadalan Zircon, Block 1, Lot 2, City Heights Subdivision in Action Bray, sa bahay sa barangay sa Kuling, sa Ladsang Bacolod. Actually, double operation kaya ang pag diri pag-monitor ng balas sa mga kaso ang kinamatay sa lugar. Eventually, nagluntad, Action Bray, binaklanay sang illegal nga droga, nag-bypass operation diri sa Kabalay, kaya daw mo rin ginatudlo nga dumadako siguro sa mga insidente sa pagpangawat ni Nalikdan kami nadlaw. Nadakpan diri ang ilang subject mismo sa bypass kaya ang isang kalalaki pagkid nga nakuhaan man sa improvised shooter. Ang katapusan ni Grida, yung pwede-modus nila kay si Tamtang kaya nagkauluan ang balasang paraha o kung iligal ka pa na horti may dalang suyop-suyop kung si Police Major layo istopa pa, no? Duha nadakpan sa illegal na droga, anom sa illegal nga panahor action dry, no? Timing guro kay ako dito kay Sir Stopa, the time nga pagkadak kay bus, ibang guro wala pa bala ka bukas kagka kabakalas ang suluyo po nila, siling subject, illegal nga panahor ang ilang ginatubang nga kaso, samtang duwadri illegal drugs, gid, no? Ginapas ka rin nila subong ang mga inventory sulod sining balay may mga may mga gagmay nga sa safe ng illegal nga droga nga na-recover galagay ti ako dito kay Sir Stop Paul labot illegal nga droga diri do mamatama ng solbar ang kaso sa mga kinamatay sa lugar o galagay hindi ba nila ma-confirm kung dahil mga persona ang may angot man sa mga serye sang kinamatay diri sa area sang City Heights Subdivision Action Brian karon ang kompleto nga detalye kay tiyang mga nadakpan diri sa illegal nga drugs so hindi pa ni mag-ako nga ilang mga illegal nga droga nga na-recover karon nga gabi Action Bray, no? More or less gina-check naton kay Sir Sopa initial kay na mga 10,000 pesos worth ang initial nila nga na-recover nga illegal nga droga pero basi karon may mga mabuksan pa din sila kag matipon Action Bray gikan diri sa mga paginakop kung nabi sa posisyon sining duha ka mga persona nga dakpan magod sing illegal nga droga samtang ang anom diri ka na naman nga dakpan magod sing illegal nga panahor ginuna pa na ya dala sa police station 6 para sa nagakaigo nga disposition. Flash report sa patrol ang tagibaw sa production Sandia. So nasuta na sa aksyon sa Bacolod Action Radyo. Action firing line. Salamat patrol. Wala untat nga lagas na kay COVID-19, wala man untat nga suyop ilaho. Action firing line. Pati panahor, mauperte nga sitwasyon ta. Anyways mga kaksyon, balik kita diri sa Balita Nasyonal, tutukan tra na karon. Kundi binira ni Chavit Singson si Manny Pacquiao sa parte sa tax kag ang kinaalam ni Pacquiao mga kaksyon, binira niya ini kanubo gid sa pananawa niya kay Pacquiao. Firing line. Tiyambal ni Pacquiao, aminado siya nga tinubo gid man ang natun-an niya, no? Aminado siya proti pero lantawon ta lang niya kung sinong may damo pagid may nabalaan. Aring balantayan mga kaksyon kay
sa buwas nga adlaw Sabado, kung di ko magsala, si Manny Pacquiao manuglakat na ini didto iya sa Amerika. Manos Pacquiao to in preparation sang iya sining boxing kontra iya kay Errol Spence mga kaksyon Jr. sa Agosto 21 sa Las Vegas, Nevada. Action firing line. Ginambalan pa ni Duterte kahapon ganing nag-give up si Manny Pacquiao sa boxing niya. Pero timagi mo istorya Duterte mo. Ang mga media nagsinala ka pinanawag sa mga connections nila ka magpinamangkot kung ano ka matuod ang hambal ni Duterte nga mag-give up si Pacquiao sa boxing niya. Action firing line. Pero buwas nga adlaw si Manny Pacquiao magalupad na padulong sa US mga kaksyon. Preparasyon ini sa masobra isa ka bulan nga pag tiner niya dito sa iyang puloy-an before sa ila sini atubangay ni Errol Spence mga kaksyon Jr. Action firing line. Pero ari ang balantayan, Ari ang balantayan. Kay suno dire kay Senador Ping Lacson kag subong man Senate President Tito Soto antes maglakat si Pacquiao pa US action an. May ara siya palukpon. Hindi ya Granada ha. Action firing line. May ara siya palukpon nga balita batok iya sa administrasyon. Action firing line. Sadyagid ini Manny Pacquiao administration gid ang balbalanay subong mga kaaksyon puwerte may palukpon nga balita si Pacquiao pero gintambagan subong ni Lacson hambal niya di ka maglahog-lahog sa administration basi ibla maalang-alang kada hambal ni Pacquiao desidido ako nga ipagwa ang ako na hibalan kay nga kompleto ako sa ebidensya. Action firing line. Ano ay hanang palukpon ni Pacquiao, Amo na ni gurong balos niyang tapungol kay Presidente Rodrigo Duterte, kido pila gini kaadlaw nga may right and left lit hook si Presidente Rodrigo Duterte, May uppercut pa, may mga jabs pa. Kay Pacquiao, si Pacquiao doon na pun uran gido ka pigaw sang balos si Pacquiao. Action firing line. Kilawon tawon ta ni buwas kung ano nga sahi sang tapungol ang ipagwa ni Pacquiao kay hambal niya palukpon ko may pasabog, May eksplosibo, May eksplosibo si Manny Pacquiao nga ipagwa buwas nga adlaw against Duterte administration. Action firing line. Dira lang ko anay asta, Dira lang ko anay asta mga kaksyon. Anyways, sa iban nga balita mo kay naman nagtililipon didto sa UP Diliman, Quezon City mga kaksyon ang pila ka mga civil society organization, mga religious group or leaders, mga kaksyon, mga fraternities nagtingob man, mga transport organization, mga local officials nga sadto anay local officials, mga pila ka mga grupo mga kaksyon agod ipakita sa kay Manila City Mayor Isko Moreno nga ginainganyo nila ini sa pagpapili bilang presidente sa 2022. Action firing line. Timing Manila mo kay nga kabalo ka mo gahara-hara si Inday Sara Duterte, gahara-hara man si Manny Pacquiao nga magpapili. Once magpapili ining Pacquiao kag Duterte nga Sara, kag pagpapili man si Moreno, hakupo ni Moreno taran nga buto to sa Luzon. Action firing line. Oo, may ara gid man mapulot to sila ni Pacquiao pero pipila lang, Kay diriya Visayas, Mindanao ila ini, Do ila gina di. Kag may makuha man di si Moreno sa aton di kun tuturon gid man, we don't know kung anong sitwasyon kiti do ka premature pagid man. Pero si Leni Robredo ganyan do gahipos-hipos lang pero padayon man ang kuha niya, libot-libot niya. Action firing line. Padayon mga libot-libot niya. Suno sining nasabit nga grupo, ginhingadla nila ini nga Ikaw Muna Pilipinas Movement. Bisan na lang madumduman nila, Nagligad to may One Sambayan, One Sambayan. Subong niya may isa, Ikaw Muna Pilipinas Movement. Action firing line. Ang convenor sini si Team Orbos mga kaksyon, may kuklala kung ano ni siya, may biti mga prominente nga mga tao dito sa national. So ginainganyo nila si Isko Moreno nga magpapili presidente sa palaaboton nga 2022. Action firing line.
Hulat-hulaton tani kung anong sabat diri ni Isko Moreno makaksyon kung ikagaton niya iniblang niya nasambit nga hingyo sang grupo, mapasugot siya ayhan o ano nga sitwasyon. Action firing line. Dirikit anay sa COVID-19 kay subong adlaw na dugangan na naman ang pungsod Pilipinas sang 6,192 ang bag-o nga kaso. Nga nagdulong na sa 1,424,518. Samtang ang aktibo nagapabilin sa 55,482 ang nag-alalayo na 1,344,063 kag ang patay 24,700 o 973. Action firing line. Amo nang subong nga adlaw mga kaksyon kag kon bakuna ang paghahambalan ang Pilipinas subong suno sa kay National Task Force Deputy Chief Implementor iya kon implemented nga amo si Vince Hison or Dizon nagpalayag nga nagdangat na sa 11 milyones ang nabakunahan sa Pilipinas. Sa sinila nga semana sa 4 ka adlaw may 1 ka milyon nga nabakunahan sa bug-os nga Pilipinas dasigma na. Action firing line. Hambal ni Dizon gani sa kondamo lang bakuna. Dasig lang ning bakunahay kay mga tao subong nagapabakuna nagidman. Siya karon sini may 17 million nga bakuna na nga nag-alabot diri sa pungsod Pilipinas. Tiyang na-administer sini 11 milyones pa lang mga kaksyon ang ining bakuna nga ini. Action firing line. Last 14 na. Speaking o bakuna, ti amoning Negros Occidental nagapangita nga ti bakuna kag ang syudad man sa Bacolod mga kaksyon. Action firing line. Pero dako katingala naton ho kay nga sa nagliligad nga mga binulan ang banwa sang Don Salvador Benedicto kun hindi isa duha ang positive, 0 mga kaksyon, no? No nagapayom-yom na nagri mga tao da sa DSB kay katawhay gidya sa sitwasyon didto do ay tuya COVID. Action firing line. Magkadto kato sa mga hilit-hilit na gid nga mga lugar-lugar to sa DSB, sa mga hilit-hilit gidto nga lugar. Why na to yan naga-face mask gid yan ang mga tao kiti do kakwa na gid man do kalayo na gid man katama. Pero ginsorpresa ang pila na ton ka mga utod subong labi na gid ra sa poblasyon sang Don Salvador Benedicto nga hinali lang dumamo ang positibo. Action firing line. Magpositive na didto ya nga 50 ya ti damo na didto ya. Bangod sa population nga jutay, na? Bangod sa population nga jutay ti amo na nga ang 5 tubtob pulo damo-damo na. Action firing line. May mga temporaryo nga pagsirado anay sa ila sining nga opisina munisipyo sa masunod nga semana para sa disinfection kag iban pa yari sa aton sining nga linya. Lines of firing line. Sa aton nga linyang alkalde sang DSB, Mayor Marcelin de la Cruz. Mayor, good evening. Welcome to Action Radio. Mayong gabi, Action Ryan, mayong gabi sa tanan nga napamati sa mga programa. Aha. Yes, Action Ryan, yes. Yes, nakibot man ako mismo, Mayor, nakibot man ko sa mga posting kay na sa DSB nga account nga mo na may ara sang temporaryo nga wala ano opisina. Next week kag may ara sa mga panawagan ka Mayor sa kung sin-oto ang nagkapamakal sa merkado. Anong sitwasyon, Mayor? Anong mga activity next week dira sa DSB? Una, Action Ryan, ang merkado ginpasira lamang naton for the purposes of contact tracing. Ang munisipyo ginsira lang, pero may mga lubrahon gyapon kita Action Ryan, hindi kay siling nga wala opisina. Kaya may mga hinikuton pa kita basta ibitar lang ang pagkadto sa munisipyo. So hindi kami anay magbaton sa munisipyo sa mga magkaladto dira sa for business purposes, but pero sa iba nga mga lugar may mga travel, may mga kaladtuan kay may ang agriculture na tunay man subong man sa may mga hinikuton pang banwa. So amo na sa Action Ryan dayon gyapon pang amo lang ni sirado ang duha ka merkado dira sa poblasyon kag sa barangay Mayaan while ongoing ang contact tracing naton. Yes, kag subong man ang aton munisipyo. So ongoing ang contact tracing do wala pa empleyado nga nag-positive pa pero may mga close contact kita. So kabay mayo lang ni nga ma-disinfect natin or masanitize natin ang bilog nga munisipyo para wala sang pagtuta. So treasurer's office man lang gid ang apektado tani pero mayo na lang ni nga bilog lang ang munisipyo
kuha na lang naton, sanitize na lang naton, Action Ryan. So ano na, Lunes kag Martes ini siya Mayor? Yes, so ganda kami buwas, tub-tub sa Martes para Miyerkules maka-tertinar na kita sa mga transaksyonist dira Action Ryan. Mayo man na, first time ini nga nag-disinfect dira Mayor, no, since nga nag-start si COVID sa munisipyo? Before every Friday man ta. Okay. Every Friday. Yes, Action Ryan. Medyo ang tanan, no? Bilugan nato mga kasimanoan nato Action Ryan. Medyo daw nag-lapse man sa pag ng basic health protocols. So, amo na si Action Ryan. Kag Mayo lang dako gingabulig ang CCTV naton sa may merkado. Kay iban to nga nagabalibad pa nga wa siya close contact nakita gid sa CCTV. Nga mabalibad man, ano man, Ti Mayo gid may CCTV, ti hindi na nakalalis. Nag-cooperar naman lang. So, Mayo gid Action Ryan. Kung baga, nag-umpisa gining positive nga una dira sa merkado, Mayor, damo sina. Yes, sa aton na merkado publiko sa Banwa, sa poblasyon dito sa Action Ryan. Tapos, nakalabot kung diin pa sa munisipyo kag sa barangay Bayaan. Okay. Mga subong, Mayor, pila na ang positive gid sa DSB? Oo. Nagpagalabot kita subong kung hindi ko magsala sa 49 kag may 14 kita ka active cases subong Action Ryan. 14 gid yung aktibo. Inang 14 within that area lang gid, Mayor, or may mga barangays pang iba? Laptan ni Action Ryan. Kung gali ang active na gali 17 na 17. Dosi kag nang subong adlaw nagdugang 5. So magkalain-lain nga barangay do halos kompleto man talaga barangay na may representante man. In fact gani may case kita Action Ryan, ang sitio Kinabong daw isolated na gid. May nag-positive. Pila ka bilog sa kalilayo na gid to. Ti amo na wala na exempted amo na gani sa tanan. To be positive sa siningil kay ni Tabo, daway na po ng problema sa napabakuna, ato na nagapilila na sila. Naginutok na. Kag naprobahan gid nga ang duwa naka-dose, wala gid maglatnan Action Ryan, no? In fact, ang isa gid partner gid sang isa ka nag-positive. Save siya. Amo na nga ang nag-positive wala iya ka pabakuna ang iya partner yan nakakompleto sa bakuna. Pinagkuan gid nang wala gid malatnan niya. So amo lang nang siguro Action Ryan. Sige, dira lang kita ni Asta, Mayor. I hope nga next week mabuhi na. Yes, Mayor, basta may palabot ka pa. Go ahead. Simple sa tanan nga nagapamati Action Ryan. Ang COVID ari ni sa hindi ko pati ambot daw sa inyo kay iban din na positive sa amon way di ka pati ko karon positive na. Ang way magkapati sa bakuna ambot sa inyo ti sabay patani pati gigamo ka kooperar. So amo lang Action Ryan. Base may gamay nga laxity da sa mga katawhan ta Mayor kun nga kay local case ini mo na local case na pagdamo da. Yes, Action Ryan. I think halin man sa lain nga lugar kapos naglapta na from may aras mostly local case not all local transmission. Okay. Mayor, anong aton nga protocol subong abi sa mga riders kag iban nga mga nagasalalaka da mga utod ta halin sa iban nga banwa kag Bacolod kag makaiping kay daw ginadugok man na gyapon, Mayor? Amo mangyapon Action Ryan naog na to sa 30% capacity nakalaka kapatrolya mangyapon. So ang basic lang gid no kung kakinaon dito lang ta makuha sang face mask, face shield naton ugas kamot. Amo na siya sa social distancing. So amo lang na Action Ryan. Salamat gid, Mayor, may gabi. Mabuhay. May gabi ka, mabuhay ka Action Ryan. Yes. Action firing line. Ara na, nakayuho mga alkalde niya sa Don Salvador pero nagaproblema ni sa subong kay pang isa-isahon gida pangita tong mga naka-close contact si may nagpositive. Kaya no lang ginatawag tanga merkado kon merkado tilingban sang halos tanan bakal ka diri bakal didto ti amo ning resulta. May lang kay may CCTV gali mabalibad ka pa ara ka ho. Again, kung sino to ang nakapangumpra, nakapamakal sa merkado nga ginapaaksyonan subong sang alkalde nyo, Mayor de la Cruz, abi magkooperar kamo. Ining ginatawag nga kinabong aksyonan sa pagkalayo-layo na gini-aksyonan niya.
Oo, lakton mo ni kay Waisan Transportation tong kada padulong to luwas lang kung magsakay ka karabaw kag kabayo. Action firing line. Bisan pa gani, kabudlay-budlay, pero ti may nagpositive na to sa kinabong, amo na ang ginamuno ta sa nagliligad pa nga mga binulan, mga kaksyon. Action firing line. Wala ginagdugay, may ara gid, no? May nagkalahinabo gid. Ti ining kinabong nga ini lakton mo ni may duwa lang ka oras, tub-tub 3 ka oras. Pero kung lantawon mo ni sa aksyonan, tindugon mo, daw ginalantaw mo lang ning lugar sa piyak lang. Sa piyak lang galing kay ang paglakat mo manaog kas bakyas didto sa suba nga dalom-dalom ka magsaka ka naman to balik sa bukid. Daw kalapit lang tulokon pero kalayo kon lakton. Action firing line. Na ti sino magdahom nga makasulod si COVID tos kinabong man. Ti kay amo nang hambal tagani nga nagapakadto kamo sa banwa kag nagapangkumpra, nagapamakal. Ang naatubang ninyo sa banwa, mga nanari-sari nga mga tao halin sa mga kasyudaran man. Oo, ti pagpuli nyo to, waik mukbalo may naatubang kamo. That's why nga ang ginatawag naton nga face mask ang gihapon ka face shield, bisan face mask na lang tumanon tagida sa DSB. Action firing line. Oo, sa nagligad to kabati pa ko to nga di man na magdasig lapta si COVID-19 di sa Don Salvador sa mga bulo barangay kay ang distansya sa mga balay tag 1 ka kilometro. Action firing line. Di man halos tanan kay sa mga proper sang barangay da kay ikit man mga balay da. Oo, do kwan man, do syudad man sa mga kabarangayan da kay ikit man didto lang na sa mga purok-purok layo-layo ang mga puluyan. Action firing line. Observe gid health protocol la City 24. Una nga bolyada sa aton nga pagpangalagad dulong sa aton mga kaksyon sang life Firing line. sa aton karong pagbalik dugay-dugay mga kaaksyon bonano man ni paano ni natabo ang aksidente man didto sa syudad sang Cadiz nga mag-utod gining patay kag may pilason pa. Action firing line. Iplastar ta na karon diri sa aksyon pa farming line. Objective. Balanced discussion. Fearless comments. Action firing line. Michael John Season, good evening Sumbray. Monitor gid always from Purok Brotherhood, Barangay Sumag. Greet ko lang Season Palma. Happy listening. Thank you kid. Si Dennis Richard Tiboroma, ang Balyade DSB is the one of the most beautiful place in Negros Occidental. Correct agad sir. Rosalina Arellano Espadero Araman, Wilma Britana Garriedo Bilgira or Bilhira. Salamat. Araman si Herminia Midalia. Salamat gid. Jumar Ilaco, may gabi, classmate ako, ga-monitor. Dads Abiria, good evening, Sombray. Gusto ko lang magpasalamat sa barangay officials, BHertz, kag vaccination team sa barangay Sumag, kag sa first dose cocaine. Very systematic. God's good. Maayong balita. Manjo Arnijo, salamat gid. Alex Montesa, naga-monitor man. Milail Oligo, Milvin Piniafiel, Stephen Magbanwa, si Maria Cristina Dona Amore or Amor. Good evening sir, shout out lang ko sa mga miga ko di sa Bell Hotel. Ba sa din ina man, do ka nami ni nga hotel do way kukbati sa Bacolod na. Bilal Oligo, palihog tamyaw bani sa Mayo, Jinky Noel Amar kag Alex Montesa. Greetings halin kay Bilal Oligo. Si Alex Montesa, sir, salamat gid sa liwat sa greetings mo sa amon. Happy Canada Day. Okay, sige. Rombel Sinarusa Hinko, good evening Sumbray. Tamyaw ko lang belated happy birthday kay Rabi sang Murcia. Joby Monares, Eddie Laos kag Nanay Isabel, Ana Sinuro,
Alex Montesa, ang bahigay nila ni Manny Pacquiao kag Duterte kaangay sang babae nga nagasakay sa likod sa dragon. Nga may 7 ka ulo of the night sila sa ulihi sila man nag-inaway ang weak nga babae ginkaon sang dragon nga makita sa Book of Revelation, Sir Brian. Amo na. Pwerte ba? Si Enriquita Kirante, maayong gabi Action Bray, taga Barangay Singkang Airport na, always watching Idol. Salamat gid nanay Enriquita. Noel Amar, Sir Bray, tamiyaw ko lang akon friend nga sila ni Vanessa Mayo, Jinke de Lagdon, Milel Oligo, Alex Montesa, John Season, Bia Jonathan, and Dennis Richard. Salamat. Juan Miguel Digumon Araman, kada gabi ka pamati gid sila. Noel Amar, shout out lang friend nga Viola and John Iras dira sa Barangay Pahanukoy. Martin Aliling, may gabi. Ana Sinoro, thank you again. Christine Binies Villalubos, Action Bray, tamiyaw lang palihog, family Binies, Dahay, Torbela, Alit, Amit, Bayawa, Bantad, Atangan, kag Baryoga family nga always nagamonitor diri sa Barangay Pandanon, DSB. Puro ko pariente, tanan ba halos, oh? Thank you again, Madam Christina. Dason malabay ko na i-chat ta ikaw kay para makakit-anay man kita. Mimay Daulong. Hi Bri, it's Nicole. Si Nicole. Hi Nicole. Salamat sa pag-monitor, ano? Si Juan Chibel Bambi Ramos Histosani. Good evening, so Brian. Tamyaw lang kay Carol Montoya kag Veronica Hamile. Ga-monitor gid kami diri sa La Carlota. Si Coley Bidavid, good evening, Sumbray, taga Barangay Lag-Asan, Bago City, Avid Bidavid family. Janice Hondoniro Villarta, harap na. Si Madam Leia Younger Esquivel, taga Talisay, keep safe everyone. Pilton Lipura sa Pasay City, Bert Hirapuscos Carvalho, good evening, Sumbray, monitor kami di sa Handumanan. Paul Spat III, Janet Flores, Milchorita Ferrer, Araman sa Barangay Bata, More Power Arb, Divina Garcia, Agracia. Good evening, Idol Action Brian, watching Manvel Royal, God bless. Baynosa Hodita, Araman. Sige, salamat gina, no? Serafin Sinoro Jr. ga monitor gid kada sa ato nga pagpangalagad. Suzette Alunan, God bless. Sige, dra lang ta ni asta. Thank you gid. Relax lang amo daa, balikan ta kamo pagbalikta pero tini nga balita sa Cadiz, so kay duha gining patay mag-utod pa sa isa ka dako nga aksidente sini nga hapon mga ka-aksyon. Si Corey Vidaha nagamonitor man sa Kuwait. 7:30. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa.
Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw.
Huwag mag-alala. Senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination. Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination. Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin. Aksyon Radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio Philippine Standard Time la 7:39 na ginaendorso naton sa inyo makaksyon. Castillo, salamat sa pag-monitor. Ime Esmeralda Dolido Araman, Arman Regalado, Maingab Igida, nagamonitor subong sa Montara, Isabela. Thank you, gid. Imbong Jocampo, si Louis Aldas Sr., good evening, Action Bray. Good evening man sa imo tagpalamatia. Action Bray, galingin ulo ka mga Tagalog dis Manila kay ng cellphone ko Ilonggo. Gali. Si Angelo Lozada Katigay nagamonitor man sa mga pamilya Katigay kag Lumbres. Anjo Lozada, okay, nabasa ko na, no? Sa Bakong kuno sila. Salamat gid, no? Sa pag-monitor. La 7:41 na. Action Firing Line. Si Nanay Lourdes man, no? Si Nanay Lourdes man dira sa DSB sa Pandano nagamonitor man sa aton sini nga pagpangalagad mga kaksyon, no? Salamat gid sa inyo monitor. Sige, check naton this time sa aksyon na Roger Gotti makaksyon. Ining madako-dakong aksidente sinigid na mga hapon puwerte man. Anong natabo gid siniman nga nagkalamatay gini mag-utod kag bulong pasubong ang ila sini nga tiya manho. Action Firing Line. Dira sa syudad sang Cadiz mga kaksyon, i-check naton abi ang aton sining reporter from Cadiz City nga mong una kainagid ang nakakuha sang kompleto nga detalye sini. Action Firing Line. Ang balita na aksyon Roger Gutib dulong sa aton sang Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon
Aksyon Radyo. Action Roger, may gabi. Yes, Aksyon Brian, may gabi sa itong mga aksyon. Kada subong Aksyon Brian, tikay nakitman nga madalas sa bayan sa Sinay Provincial Hospital ang tiya, samtang ang doha naman ka mag-utod. Yara na karoon nakahunaw man sa isa kapunararya diri sa may siyudad sa Cadiz patapos naglumtad ang aksidente. Sinigid lamang nga hapon, mga alauna inidya ang tak na action by sa Hacienda Santo Niño, Barangay Jerusalem. Sinay nga siyudad sa Cadiz nga sa Renegade Boulevard sa isa ka single motorcycle nga Kawasaki Badya. Ginasakyan sini sa mga biktima si Bumantiya kag subong man isa ka Rio truck nga kargado ini sa tubo. Sugat alay gini action by, no? Pero ang driver sa isang Kawasaki Badya gikilala kay Rolly sa Pangila Biana, 35 anyo sa edad, soltero. Ang backride niya sa likod niya nga ang iya siniutod nga si Alvin sa Pangila Biana, 22 anyo sa edad, soltero man. Sa pinaka likod abi ang iya tiya nga si Lolita Daog Ilabiana, 56 anyo sa edad. Nagalinimis sila dito sila sininga puluyan sininggawa ka mag-utod sa Hacienda Triple B sa Barangay Kamahog. Kag inulong ko tani ning ilatiya diri man sa iya sininga lugar sa may Purok Malinong, Barangay Jerusalem. Kang ara sa medyo dulhugon abi sa dalan abi sa sininga single motorcycle kag kurbada gawa. Klaro naman kag kurbada gawa man sa sining tracking Rio. Lagi naman niyo sining Richard Talandro ang sining middle name daligid lang Dilarama. Outright pero anyo sa kinad kagkaroon inisya ang detinado sa bayan Sagay City PNP tungod kay i-observe ang 18 oras nga prescribed hour sa sining pagmanihoya sa Rio truck na mo ang nabungguan o kung nakabunggo. Pero actually kung nataot dito kay sino sa payag ni Police Corporal Mark Ranilla, amo investigador nga agaw gid sa linya sa tracking ini ang single motorcycle ginasakyan sa mga biktima. Bangod dito ginaksyon by gani nag-igo ang ila sinila single motorcycle sa bumper sa iyan na yan sa passenger side. So ara na sa right na lang kung magsugatanay gani ang bansada na daya ang left gina amo na siya driver mo. Yes. Kaya to na sila ito pa sa may bumper nga sa passenger na set balang dampi sa right side na. Dito nagito ang ila sila nga single motorcycle kaya hindi nag-overtake sila action by sa ginasundan nila nga isa mga single motorcycle nagamoto nga daw nawadaan sang control ining driver kag nag-impact gid sa sininga Rio truck na kargado sa tubo nga kuntani idulong pa na sa sentral. Now ang pinaka-latest karon sunod sa kay Police Corporal Mark Ranilla. Anyway, way tama butang sa record kasi siya di sa kuno authorize. Ang sininga pagsaysay gid lamang ati ang tagiya sang Rio truck na si Nathaniel Salinas kag ang pamilya sa biktima may ara na nga inisyal nga pag-istoryan ay kag may ara naman action bayan nga inisyal nga gindaho nga bulig abi ang tagiya sa tracking sa sini nga pamilya nga karon nga masubo kay manti ang duha ka mag-utod patay kag ang iya sininga tiya swerte man tong damage sa iya sininga tiil kag sa iya sininga ulo bangod sininga tako nga pagka-impact action by. So far kon lantaw naton ang surupa sa kapulisan sa kay PO3 o kon Corporal Mark Ranilla nga wala man sila sa nabaton nga informasyon o kon pagantaw abi nga nagapanay mo sa ilim doon ang driver na isro pa sa pila ka mga istorya nga wala man inis sila naginom kundi tuyo lamang nila sembay ngay lulong lang din nila tiya sa istaran man diri sa Purok Malinong sa Barangay Jerusalem samtang ato dito iya sa Triple B kay
pamasyar man to ang ila sila nga iya. Kasi ako ng ila na yun. Anong sitwasyon sa area action na Roger man nga nagdiliritso ni sila tabo sa truck ni ini? Ate mo to action bike kay kon ang driver mula interview naman ang driver. Suno sa iya sila nga pagpayag na nakibot siya mo kasi pagkakita yan, nag-overtake sa isa kasi motorcycle. Dason, natingala siya kaya pakadto na sa iyang lugar. Ang iya nga portion na solit, naklaron. Ang iya nga portion sa tracking. Pero ang iya naman yung portion sang single motorcycle na badya sa mga biktima, dulugon. Tikon imo siya isumayon sa rules bala sa highway, hindi ka pwede mag-overtake basta downhill ka or uphill action na Roger mo. Kasi galing kasi, balo ka naman, huwag ka na mabutang, hindi ko may lisensya, hindi ko wala, huwag ko kamusisa, Sus ko, porti. Okay, muna nga, ang kabudlan pag itabadaan, kasi mo tatlo ang iyang backride. Ako, tatlo na bigat sa kahit backride. Pero pag siguro nga doon budlayan man siya pagkatapos nga moto, naratol man siya siguro. Muna nga nag-breakshot sila bumper iya sa Rio. Puerto, no? Pero wala man sila action by malapakan sang guma. Kaya ang Rio tungod nga nagapataklan, naka-break man siya. Kaya kung dulugon pero at bisa sa break siya kay ang tubo kargado sa tubo. Posible nga manapak kini sila so wala man magkaladugmok kini sila wat kali kay ang duha. Ang ila si Tito din ulo. Wala sila sang mga safety gear helmet. Wala no. Isa pagit. Nagkalalampos gini mga ulo nila sini. Amo gini. Amo gid action by no ang pag-analisar man sa pulisan tungod kay wala man sila sang helmet. So amo na ang bumper sa Rio nga naani parte man ka sulig katama yan nga salsalon eh. Tira no ang ila sini nga single motorcycle may mga gupi man to kaga tiod pa ng guma. Pero amo lagi na no ang damage sila ya daw mo na dako gi katama damage sila sini ulo amo gi gitunaan. Kay ila sini kamatayon nga dito na rival sila sa ginkalan diri. Sabay sa nga kadisite emergency clinic gideklara ni Dr. Jan Escalante. Sama na action tayo. Atol sila nga update. May katanan sila. May mga amicable settlement na siguro karbanan sa mga aksidente. Magiging man o galing kasi ang reclaimatory period i-observe din sa kapulisan sa 18 oras sa pag-detain. Sining driver nga si Richard Calandro. Report ni Candere sa Ciudad San Carlos. Una sa balita, una sa aksyon. May sa aksyon, Roger Gutierrez sa report sa Bacolod. Aksyon! Radio! Action firing line. Ang balita na aksyon na Roger Gutierrez dulong sa aton sa D3. Never kagid mag-overtake mga kaksyon, no? Nagapanulhog ka man, never ka man nga mag-overtake. Dapat sunod-sunod ka lang anay. It seems nga mga puro malan ni sila yung motorsiklo, mga single nga motorsiklo, nagsalig, no? Nagsalig at nag-overtake, no? Pagkatapos, dito siya dumaritso sa sugata nila nga nagapasaka nga truck sang tubo, sumagaid or bumunggo, nagkalalampos ang ulo, patay gid. Action firing line. Puwerte, yate way ka helmet, way ka gidya proteksyon, way tanan-tanan. Dasi gid ang dalagan sini kay kon hulo hinay-hinay lang hintok sini nga tumba ka do maka-manage kapag idmans ko galingon mo. Action firing line. Pero kung dasig dalagan mo, puwerteng impact niya pag bunggo, lampos rikta, tiway na, impas sa gidayon paano ka pa managang ko galingon mo naman. Action firing line. So ti mag hinay-hinay gid mga kaksyon ti duwa ka mag-utod gin isa lang pangbawi ang ila sini kabuhi subong nga hapon. Action Brian Warden. Action firing line. Las 7:51 aksyon Radyo Philippine Standard Time ang nga bahin sa aton nga pagpangalagad makaksyon ginadulong sa aton sang
Pagbalik naton karon dugay-dugay mga kaaksyon, check ta sa aksyon Eden Aboso, sining ikaduhang priso nga napatay sining padayon nga manhunt operation sang otoridad. Action firing line. Mag-utod na ang nagkalamatay ining si Danilo Celeste kag si Darwin o kon si Marvin Celeste, mga kaaksyon nga taga-Gawahon, Victorias ining duha. Ti ubos na sila patay. Action firing line. Samtang padayon pa nga ginapangita diri si Ipugon kag Montuya sa sini nga mga tinion. Ang dako landi nga pangutana nga ang may mga armas ini sila. Action firing line. Oo din sila nagkululuha sini. Ano pag anti sila naglumpat dira sa BJMP, may mga personalidad na nga nagahulat sa dalom kag ginpanghatagan ni sila sang armas para makasukol sila sa otoridad magkinaano gid man. Action firing line. Do mo na abla, mo na dako nga pala mangkutanon kag diin nila pinangagaw ini kon pinangagaw gimala kay way man sang may nagreklamo nga ginagawan ka armas luthang. Action firing line. O ginaimbestigahan pagintindi ko sa report Action Alvin kahapon, ang BJMP mismo naga-investigate sila kung paano nakakuha sang armas kag paano naluthangan ining mga suspect nga ini. Action firing line. Isa initial to sa Morsya sa kay Marvin tuya. Una si Marvin nga nagpalupok mo ining napatay. Ti kung ikaw pulis, mapatiro ka. Kundi unahan mo na lang. Action firing line. Puno palupok ng kontra mo, ti pulis ka, nagtraining ka, pangabuhi ng imoya, tiruhon ka lang sang mga kaangay sili. Kundi pusanga na lang I-justify mo lang dahil nga nanlaban, nagsukol, nagbato, kag may ara sang armas luthang. Armed and dangerous ang tawag sina kung may armas. Action firing line. Pero paano nagkalahinabo ng isa? Sa dugang detalye kay I understand may ara sa update sinima kaksyon. Pagbalik na dugay-dugay, La 7:55. Objective. Balanced discussion. Fearless comment. Action firing line. Alex Montesa, expected na Sir Bry, insured ang motor pero sila nga tatlo, isa lang ang injured kag tiya Panila, Sir Bry. Vanessa Mayo, good Friday morning, Action Bry. Kindly greet lang ko lihog to my sister, Mrs. Alvarez of Tangob. Thank you and God bless. You're the best. From Minnesota State. Salamat kid. Nixon Rilota Bernardo. Good evening, Action Brian. Monitor na lang from Mansilingan. Salamat kid. Biolo Ortiz, may gabi Action Brian. Kag sa tanan mo nga tag palamati kag sa babayi sa tupad ko nga paurok-urok man pamati. Bao, salamat gid. John Vicente, hi sir, good evening. Pakigreet naman family ko Himamaylan City, Barangay Carabalan. Vicente from John Vicente, Barangay Hagnaya, Hamindan, Capi. Salamat gid. Ronald Vicera, Action Bry, monitor lang ko di sa San Agustin, Romblona. Greet ko lang da asawa ko nga si Juliet dira sa East Homes 2. Salamat gid. Ba, sige. Si FLXCN or CYN, no? Flexen. Good evening, Action Bry. I'm also monitoring. Salamat gid. Okay. Angela, nabasa ko na kaina, no? Si Nene Biato Pabuaya. Good evening, Action Bry. Watching live. Lang kamo di sa Barangay Tangob. Salamat gid. Waiting da sa Tangob ba kay may interview kita dugay-dugay nga reklamo kontra sa illegal structure da suno sila. Oo. May interviewon ta karon sa Tangob ba. Oo. La 7:57, ma-relax lang ko kamo pahunay-hunay makamuda, no? Na dugay-dugay balik kita, walang iwanan mga ka-aksyon. La 7:57. Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19.
Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na-expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka, dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19,
Uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo na to? Ayaw akong tigilan eh. Baka dapat magpatingin na ako sa ospital. Anak, ilang araw ka nang inuubo. Oh, uminom ka na ba ng gamot? Naku ate, di ba sintomas din yan ng COVID? Teka muna, Rina. Sigurado ka bang sa ospital ka kaagad pupunta? Ha? Eh di paano yun? Di ba pwedeng dumiretso na lang ako sa ospital? Rina, dahil nga may pandemic, iniiwasang mapuno ang mga ospital at prioridad ang mga nagpapagamot sa COVID-19. Kung may sintomas ka ng COVID-19 o may ubong walang plema, sipon at lagnat, tawagan muna ang inyong BHERT o Barangay Health Emergency Response Team. Hindi kailangan pumunta agad sa ospital maliban kung emergency. Halimbawa, nahihirapan kang huminga. Doktor ba ang mga yan? Ang bawat barangay ay may BHERT na kinabibilangan ng mga opisyal ng barangay, nurse o midwife, barangay health workers, at mga tanod. Sila ay sinanay para sa contact tracing, pag-monitor sa mga residenteng na expose o may sintomas ng COVID-19. Sinanay rin sila sa pag-refer sa mga quarantine o health facilities, depende sa sitwasyon at pangangailangan. Eh kung sa health center na lang ako pumunta, may doktor at nurse naman doon. Teka. Dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, huwag ka agad dumiretso sa health center. Tawagan mo muna ang BHERT. Sa health center kasi nagpapakonsulta, nagpapacheck up at nagpapagamot ang mga pasyenteng may iba pang karamdaman na hindi COVID o walang sintomas gaya ng sa COVID. Dito rin binabakunahan ng mga bata at nagpapacheck up ang mga buntis. Nagbibigay dito ng payo kung paano umiwas sa sakit at maging malusog. Pwede nila kayong i-refer sa ibang health facilities na makakapagbigay ng iba pang health services kung kailangan. Kahit sa panahon ng pandemya, tuloy ang paghahatid sa serbisyo sa mga health centers. Basta't lahat ay susunod sa mga COVID-19 safety protocols. Pero dahil may sintomas ka na gaya ng sa COVID-19, uulitin ko, tawagan mo muna ang BHERT o kahit sinong kawani ng barangay kasi sila ang magsasabi ng kung anong nararapat gawin. Dapat pala memoryado natin ang telepono ng barangay at ng BHERT sa atin. Tumpak! Kung ganon, tatawag na ako sa barangay at sa BHERT dito sa amin para malaman ko na kung ano itong nararamdaman ko. Salamat sa mga BHERT at sa health center dahil nangunguna sila sa pag-alaga ng ating kalusugan. At syempre, salamat din po sa inyo, Doc. Walang anuman. Mahalagang alamin ang mga dapat gawin at maging bahagi ng solusyon laban sa COVID-19. Bye-bye! Ano ba naman tong ubo? Padayon ka muna pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalaga ng Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:07 na. Aksyon Firing Line. Hoy, DTX sa 500 capsule makaksyon dapat
Action Firing Line. May kabilang kay Merly Gonzaga, nagamonitor sa ni Matinion si Raymond Tugle. No? Action Bry, gamonitor lang ko, greet ko lang family Tugle, Tres Corazon, Barangay Inolingan, labi na gid kay Papang Moroy Tugle. Gamonitor gid sila, God bless. Salamat na sa inyo. Alex Montesa, illegal structure sa tubang sa Barangay Hall. Ano na Sir Bry, wala na mahimos during sa implementation sang RCO2. Road clearing operation recently. Manang magkoton ta karon na. Si Mi Juanites Parinio Araman, Nene, okay na basa ko na kina. Sa piyak man tadi nga side abiho. Mega Action Bry, mati lang ko dia sa Biaw. Si Ilvis ni. Salamat gig manong Ilvis da, no? Action Bry tamiyaw ko family Tarugo, Ejercito, Trucio, kag family hindi magtawag please. Del Mundo. Ang nagatamyaw si Bik. Salamat gid. Sige Bik, thank you gid Bik, no? Good evening, so Brian, mangkot lang ko ano nga purok sa kinabong ang may positibo. Wag gid ko ideya, no? Kay usually wag gid man siya ginabasa kabalo ka pila ka purok sa kinabong duha, tatlo, no? Wag kami ideya, sir, sorry gid. Good PM Action Brian, pag-greet ko lang akong pamilya Marinay, Pinida kag Ligaspi, no? Ginagreet ko man si mama ko kag Action Bry, as lang ko kon GCQ hindi na pwede kagwa bata kag tigulang. Raymond ni Galia sa La Carlota. Sa GCQ kag GCQ paliho man lang 18 below hindi pwede. 65 or 60 and above di man pwede, no? Action Firing Line. Kung hindi man lang essentials hindi gid pwede mga action. Sige. Hindi blasa araman. 809 sa aton sini nga pagpangalagad. Korte man to sa Iloilo nga balita kay na good sa Action Eden. Sa Iloilo kay na to may news nga ang mga laon action elms gaan 5,000 ni Mayor Jerry Triñas. Action Firing Line. Ang mga laon ha. Pagbasa ni Mayor Triñas, oy, do di amuhaw nagpagwa sa liwat sa statement sa pasensya hindi na matuod way tay kwartay no panghatag sa mga laon. Action Firing Line. Doon amo to pa Iloilo gina nga mga laon. Diyan lahog la na. Pero tuod nag-viral na to sa Iloilo gina nga ang laon tagaan sa alkade 5 mil. Oo. Pero hindi gali matuod mo sino man naghimo-himo sina iya. Ang iban nga laon to gasala na panghimos gila kata. Laon. Action Firing Line. Las 8:10 mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Action Radyo. Action Radyo. Balikan talang senaryo kay na sining pagsapo patay sang magulang nga Celeste Makaksyon, mga priso nga nagpalalagyo sa Negros Occidental District Jail Makaksyon. Action Eden, good evening, ma'am. Dumapalis ka ako sa pagkalaon ba? Wow, damachar. Action Firing Line. Ang bali action ando malaon gid sa kuno. Malaon gid may 5 mil. Huwag kang magsalita ng patapos, ang daming maganda sa Negros na gustong maging kasama si Sir. Action Firing Ay, Line. baka gabi pa nahaw. Kagabi. May nagtimbre lang bisakon mo. Ano naman naging timbre? Dapat si fake news mo na para sa 5 mil pesos, ha? Chismoso lang dating, totoo, Brian. Makigan ka naman na karon. Si Kabaloka, ang chismis mo nga bago. Ano? Oo. Si Bia Alonso, hindi nakapamilya, no? Kapuso na. Grabe lang, bot ka na ba? Oo, basta mga sikat na mga artista pareho sa aton na balita, gina, no? Ate, importante, upot na sila sa partner ng Gapon. Oo, gani. Mo nang bantayan ta, eh. Kasi dito naman continue ang Popoy kag Basha. Ate, laban, gidi. Karagan niya, may nag-contact sa akon subong basi may masaylo di sa ka-action pila ka adlaw nga halin man sa bantay-bantayan talang na. So, ilan na welcome gila. Sila kita yung welcoming committee. Kaya wala sa bride, iba na. May problema. Duwa ka kamot ihakos ta sa ilang basta wala na si COVID-19. Correct. Kung saan pa wala pa virtual hug lang na kaya sundan. Pero tigil ka tayo sa ating sundan na balita sundan. Kaya sila na niya lang malagsanay sa atin sa mga otoridad sa 5 ka mga pugante action guys na nag-enjoy sila yung palaga sa atin sa mga otoridad. Kaya tinigin na sila nga kaiping ng mga banwa kang syudad nag-alalapok. Kaya kung
lakat ng ini sila sunday. Abot ng table sa dapadapa ni Dagoro Sorte na mitadamol. Kaya sorte pang lakas nila. Oo. Sa tanan mga nga mapanaguan at sunday. Kaya kung madumduman mo to, pagka dasong adlad yung 29, ini sila sunday mo nadula. Nakapalagyo. Pagka dasong date, pagka 30, amo atong sa Morsha action guys sa Blooming Street kundi din kamatay ni Marvin Celeste kag pagka-aresto ni Daniel Tamon. So subok naman action guy nga adlaw actually kay ina mga alas 11:30 nakabaton kita sa impormasyon regarding nga action guy sa operasyon nga gin patigayan liwat sa aton sininga otoridad gin pangunahan sa Talisay City Police Station action guy. Dito ni siya sa Hacienda Ambulong, Barangay San Fernando, Siyudad Sang Talisay, Sangay, kung diin, yung kamatay man inis gulang ni Marvin Celeste Action Gang, si Danilo Celeste, na nag-allegedly Action Gang, nagbato inis sila sa kapulisan. Pero sa interview na ton, sa ina, kay Police Major Jigger Jimeno, nagambal sa sunday nga gabi pa may mga nabato na silang informasyon kasi nagapakig-amot man na sige-sige sa ila ang aton sining mga BGND personnel kaupod ang syabray ang iban pang mga force multipliers may mga informasyon sila nga nabaton na ang nakit-an sa lugar ang allegedly tatlo ang sunday ka mga PDLs amo ni sila sunday Francisco Epogon, amo ni si Danilo Celeste, kag isa si Alejandro Montoya, action guy. Upon searching sa lugar, action guy, pinakita nila, naglagsanay pagani sa otoridad, ining mga PDL, kag may shoot out naman nga nagluntad, rason nga amo ni yung kapatayan na action guy ni Celeste, na nakuhaan, isa pagid ka 38 revolver nga armas luthang baliduhan na sunday sa ila 5. Kasi una to na-recover to siya magulang na sunday mo 38 man. Ang kay Danilo, 38 man action guy. Sa ina, palaliban sa aton sino mga kapulisan kung bala ang tuyo nila nga katuan nga balay, kilala nila, kung ano ko sitwasyon nga dito sila manago. Galing kasi pagkita, umantok sa dahil kung araw kapit sa senaryo, magkita natin nga balay ito gani, nag-hilay ng mga pasunday. Actually, nag-start to nga nag-ubra sa hacienda, nag-isahan mo na lang to. So, wala yung kalabot-labot sa nasibot ng action guy sa enkwentro sa Minokpanay nga naglunta, that's why nga nagdalagan, nag-iyas ang balay action guy. So, dito na lang, nasapwan, ining si Celeste, pero tinagambal sila kasi kung wala pa po sila nagsinentenera sa overnight malasang guy. Kasi ina ang sitwasyon to ni Celeste, nagakamyangon, wala siya sang mayo, akong guy, wala siya sang short, naka-boxer shorts na sakto, likag naka-siniil. Si isang mga residente, ito gani, wala pa sila may nakita, nag-aubang, naglakad sa dalan, akong guy, isang natabo man tong insidente. Kasi syempre sa nakabati na sila sa paglupok, wala naman sila sunggay nagwa sa ila sini nga mga puloyan. So, ang nasurtehan na hilak sunggay, amon si Celeste, sampang ang duha, ang ginapatigayunan naman sa liwat sa gihapon sa manhunt operation. Amon yung nabili na sunggay, si Montoya, kan si Epogon action guy. So, amo pansigong ang duha na ginapangita sa aton sa mga otoridad. So far, action guy, ang kainas, ang mga alas 5 actually, nakigangot kitaliwat no, kay Police Major Jigger Jimeno, nagbalik po sila sa lugar. Upod man ang first knock PMFC action guy sa pagpanguna ni Sir Kanha. Arat nila gyapon nag-search man sa area kahit hindi man to dali-dali yung makag-action guys sa sendas kasi nga may mga pumuluyo although nga alagka walang mga panimalay pero aware na to sila nga may ginalaga sa otoridad kasi ayo lang din pangabay nga kung mahimo kung may ara sila sa mga nahibaluan mapabalo lang action guys sa aton sining mga kapulisan. Galing kay wala gito maka-testify abi action eden ano kung nagbato gibla o kung waay during that time guro sa nagabato giban siya ti sino mabing tunto man maglantaw to nga nagapusilanay sila no
Oo. Yan, action break. Kaya pagkabati isang lupok mo sa atong sining mga residente dito, mga pumuloy dito, wala na sila nagwa sa ila sining tagsa ka mga puloyan. Galing kiti, kung na mo naginhimo mo, ara ka na sa sulod sa prisuhan, naghimo kapag isang panibag-o na naman nga kaso kalakasan, tido amo-amo ganing badangtan mo, hambal ko blakay na, ang ginhimo sining 5 katol ini sa ulo sa mga taga BJMP da mo kag amo nay kwan dugang pabuhin sa ilang good performance. Ma-imagine mo na laya lumpatan kay mo kapriso ya. Diin ka mo ano tabo sinyo? Kag inilaglaw action right kay 5 kadilog. Speaking sa action right na istorya naman kay ina ang BJMP spokesperson si Attorney Jairus Anthony Virgilio hambal niya on duty man kagihapon ang 5 ka mga jail guards sang NODJ sang naka-detail man sang amotong adlaw nga kung diin napalagyuhan sila. We understand ng action drive maagi magdumi sila due process mo. Although ginapaidalong sila sa investigasyon pero hindi man dapat jeopardize ang security sang NODJ action drive. That's why hindi lang sila easily ma-pull out padayon lang sila sa gihapon na man sa ila trabaho action drive dito sa NODJ. Ang concern na nga dapat kung nila tutukan nila bang paano nakasulod ining mga lagari nga ini ang laxities ang inspeksyon sa mga pagkaon nagasinulod hindi enough do ka kulang ano man balikan ta sa Action Eden Action Firing Line na utod sa Action Eden do hindi ta naton do di ko ma-reconcile bla kon nga ining lagari kadako sining lagari hindi gid mamutikan. Anong pagpasulod man na kinupuwerti man ang stricto gid nga pagbantay sa mga jail guards sa Action Eden? Yes, action by that's why nga angot sa among nga insidente din pa suspend gani action by ang pagpadulong sang mga sang mga pagkaon bala sa BJMP action by. Okay So dapat guro may wise lang sang machine da nga pwede pagsulod ma-detect mo, makitaan mo tawag sa gani sa mga eroplano na. Mga X-ray machine mga X-ray kay ti lagari gani kuno mo. Gani amot mo. Bagi sa laba mga tinapay yun sulod. Nakasulod ko na actually sa NODJ pero hindi ko ya priso Action Firing Line Nagsulod kita nagupod kita kay retired police colonel, brigadier general na si Romeo Baleros. Romeo Baleros nga kitang gin-invite dito sa pagsaksi sa ilang Greyhound operation. Di sa pagkadamo sang kulo kwarto da Action Eden nga sa pagkadalagko sa mga kabilyada. So ang pamangkot kung makatabok ka, example anding kwarto tupad-tupad na iyang kwarto. Sa piyakda, may division lang mga kabilya. Pagtabok mo to sa kwarto, may another kabilya na naman. Sa pagtabok mo to sa kwarto, another kabilya. Paano nilalagari isa-isang mga kabilya? Doon di ko, siguro mga isa man guro ka tunga sa tuig ang lagari ay nila daay na, nahuman nila na. Siguro action by, kaya malila ang pinakadamo, video oras, yung preso action by mo, they have all the time in the world, kumbaga. Kasi wala man na sila ang boto. So, sunod, may ideya sila action by. Pero we will see sa resulta sa investigasyon sa atin sa mga otoridad. Actually, since June 29 action by, wala pa yan sa official statement gidya ang BJMP mismo kay Attorney Duilio lang pa nagpakigangot action by regarding man sa mga update. Sige. Wala tonta sila. Actually, ang investigation, kabalo man sa ginahimo nila But we hope nga next time hindi na matabol at supon-supon mga bayo na kang maglinumpat sa likod to or kinanglan i-renovate or i-innovate pagid ang ina nga BJMP or DJ dira para hindi nagisla kasaka to ka maglinumpat sa likod kung pwede pa lang himuon 5 kadupa abing kataason sang barbed wire lang Action Eden Yes, galing gati kung sorte Jackson Bright sa pinsan ni magpaminta at nangyapan sinigang mga arada sa sulod kung hindi man mo bantayan kung gining resulta kung madumduman mo Jackson Bright dito sila gani nagpanaog lapit sa watchtower pero hindi makita sa CCTV. Amo na gani nga ginasumay ta sa paglumpat pa lang nila nga grabe ka stricto daw ka imposible na do ka budlay mo bla
iukayon mong utok blasang huna-una, paano sila nakalumpat, paano sila nakalusot-lusot di sa mga kabilya nga sa pagkadalag ko sang kabilya. Una na nga, imposible. Ikadua, paano sila nakakuha armas? Kaya sinuto armas? Nga may mga armas ni sila. Ato mga ispading given na tuya nga pinangagaw na sa mga obreros, kunuhay dira sa may Blumentritt to sa may Hacienda Viles, tinaya daw dito na ma-question. Pero ang armas, kay sinuto armas? Sino naghatag? Doon mo na abi, no? 1 million question action Eden, ano? Sobra pa. Yes, action ba? Grabe, iyatag ka na sa aton sining mga otoridad ang pagsabat man sa mga palamang hindi lang naton, kundi isang tanan ng mga pumuluyo na nagapamati man sa aton. Oo, kag it's about time na mag-greyhound sila liwat da, kag tutukan ng panghalugad da, nga basta may mga spy da, nga mga unit nga gagmay nga way takbalo nga naga-monitor sa ila sila nga family outside, or mga cellphones dira pang kwao na tarantanan, mga strings ang gitara basi may ara da sulod gamo na ginagamit para mautod sa kabilya da, lagari, or basi may may blade da sila, may ara. Do ka mga imposible. Oo, do ka imposible, pero ang aton naman lang gusto to makitaan diin dapit kag may mga litrato sila sa mga ginapang lagari ni mga kabilya. Mo nang gusto naton man tani basi ma-providean kita ni Attorney Duhilio na. Action firing line. Kailangan Braya kay pagdigangutan taliwat si Attorney Duhilio regarding na sa mga pictures action Braya natin nga kinahanglan. Okay, kabalo ka subong nga pamati lang ni mga listeners ta. Nagapamangkot ni sila paano man. Kay ginatistingan gini subong sa mga listeners tang ilang kabilyas balay nila kalulagari, so dugay man ni matapos lagari ni araw subong na to nagkuha lagaring isa nang lain na kay lagari sa kahoy na gingamit mo yan lagari sa kabilya di gini kadulot ang kahoy mo nga lagari na. Natistingan nila subong tidudugay gin mahuman maglulagari kada tapos sikreto pabi. Tapos na may chimpo lang way bantay, tulog sila among paglagari. Daw mo na bla dito ka doon sa mga teleserye action Braya makita mo mga movies na bala. Wala pa kabalo nga nag-exist man na diri sa election Braya. Ang mga halimaw nga mga ideya abi no. Action Eden, salamat. Balita sa patrol ang ka-action ni Action Ida Naboso. Una sa balita una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Action firing line. Okay, kabay pa matutukan sa aton regional office sang BJMP or Bureau of Jail Management and Penology ang ining pagpalagyo sang 5 ka priso. Kay hindi kita ya deserving ang aton sining mga jail guards da nga inang masami na lang palagyuhan ini sila. Oo, anong sitwasyon, anong pwede ibag-uhon dira sa nasambit iyang DJ dira ko maginamos ni hindi lang ni once, twice do ka damo na nagligad nagalulumpat da. Action firing line. Palibuti na bisang damo nga CCTVs abi na kag butangan sang monitor man dito sa isa ka sentral gid nga hala monitor lang gid ang trabaho da para ma-check naton ang mga posible nga pagpalagyo sa mga priso, mga ka-action. Ang ini nga bahin sa aton nga pagpangalaga dulong sa aton sang Xanthon Plus Herbal Soap, mga ka-action. Xanthon Plus reklamo sang taga-barangay Tangob. Lisuon tang kanyon ta sa barangay Tangob kay kagabi panitani, pero alang-alang sa panahon si Madam Hisusa kag may ara pagid sang isa ka vendor, may isa ka vendor nga gusto man magpa-interview kaya balda ng negosyo nila kay ang merkado wala tuya tawo dira sila sa kilid sang dala ng iban atubang sang barangay hall. Sino pasugot siniman? Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Rosalina Espadero, Balya, good evening, Sumbray. Aslang ko kung taga Iloilo ka na alangan lang nagdisikyo, pwede lang kakapuli sa lugar mo. Pwede lang. Joseph Pacifico, good evening, Sumbray. Watching live from Barangay Baliwagan, San Enrique. Joval Trinidad. Elia May Ledesma Carpina.
May gabi Aksumbray, more power to your program. Salamat. Virgil Pinda, Aksumbray, monitor lang kami Celine Homes, gihapon, keep safe and God bless you and your family. Thank you, kid. Mario Gare, good evening Aksumbray, monitor lang kami di sa Barangay Pandano, DSB. Tamyaw lang ang family, kay Amelie kag Kimay nga nagawatpad. Nagawatpad ko na. Pinky Honto Pilye Araman, ginatamyaw ang Pilye family sang Barangay Tangob, God bless. Liberte Benitin Ubaldo, salamat kid. Yan, sige. Taga Barangay Tangob, nagahulat na sila. 8:28, dahil lang kabuanay, balik lang ta. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources.
Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago ka turukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo. Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara, sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara, sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan.
Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno. Kabulaga pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Gina-endorso taman sa inyo mga may pila ka mga hindi magpati nga may lockdown ang merkado sang proper sang DSB kag sa barangay Igmayaan ay nano man ni alkalde nito nagahambal kay inaho. Action Firing Line. Sa interview tadi do ka mga tig-ama ni ulok la si mga tao man nano ni Sulaiman gusto nyo giguro magka-COVID kamuay. Action Firing Line. Kaya pagkatapos basulo nyo yung gobyerno kung wala ayuda da nga ipadala sa inyo kay na lockdown kamong papuloyan nyo. Action Firing Line. Oh, ay, susko nga mga tao. Oo, ay si Manny Pacquiao, nabasahan ko naman liwat. Kabalya, sakit man to ng balon kabubo, no? Siya okay lang, kiti bubo, man ako. Pero ang ginabayaw ko lang sa bugos nga Pilipinas Action Elms, nga hindi kuya kawatan. Action Firing Line. Sa pagkasakit siya okay lang. Limpyo yung konsensya ko kag hindi ko kawatan bisan bubo ako. Kahuluya sa mga maalam nga mga kawatan, no? Action Firing Line. Last 8:41. Sige, manamyaw kita antes sa interviewin naton i-araki na da sa action ana kay kun goods na kanyo sinyas milang kay birahon tes dayon na. Good evening Action Brian, monitor lang Purok 1, Barangay Nagasila Carlota, si Mercy kag Boy Salmorino, Dolor Katinoy, Esther kag Carlos de los Santos. Salamat gid sa pag-monitor ano. Sige. Action Eric Jackson Brian ya. Basta action okay gid sa amon na. Si Ramon Lose Ligaya BM2 Kyle gamonitor gid kami, greet ko lang Nixon Tahom Tuton Manan Training Tahom. Okay. Pamilya at mga Tahom nguro pamilyas ni ano. Oo, kay apelyido Tahom. Action Firing Line. Okay, sige. Try nato nga malambot sa limat tiniyon mga kaksyon. Ang reklamo sang taga Barangay Tangob, no? Ang Barangay Tangob, sa pag-intindi naton, may ara sang merkado, no? Pero
ang mga sa merkado wala sila income kay may nagtukod pag hindi nagbutang sang struktura sa kilid iya sang dalan. Action firing line. Nano nga sitwasyon? Anyways, mamangonsiho kita be. Online sa firing line. Sa aton nga linya si Madam Jesusa Contorno, no? Kamuning tagreklamo sa madamo, di na nga tagreklamo. Ma'am, may gabi dira sa imo kag welcome sa Action Radio. Ini sa Action Brian Morden. Okay, may gabi man sa imo dia. Aha. Salamat sa mga time. Oo. Ma'am, residente ikaw sa Barangay Tangob. Oo. Ano nga purok gani, ma'am? Puro paghidait. Paghidait. Ano ganing nature sang complaint mo, ma'am? Ano? Ano ganing imo reklamo sa sulat nga ginpadala nyo sa DILG kag sa regional? Oo. Regarding sa ano bala ng illegal structures. Aha. Okay, so din dapit ng illegal structures nga ina. Ano? Dali, good lang. Barangay Hall. Atubang sang Barangay Hall. Oo. Oo, nga naghambal kita illegal structure, ano nag-obstruct sila sa kilid sang highway? Actually, ano na ang situation. Before sang during the implementation sa memorandum executive order number 21 issued by the President of the Philippines, it was implemented na ma-remove yung mga dyan sa illegal structures along that area. Aha. Magambal. It was implemented. Magambal kita obstruction, ano nagatungtong na sila sa footwalk o kon ano nga sitwasyon? Footwalk, oo. Footwalk. So wala na footwalk. Why na alagyan? Why na footwalk? Dira why na alagyan ang tawo sa dalan na sila gaagi sa highway? Oo. Sige, say kami bi ma'am, mamati ko bi ma'am. Sige ma'am. Ang reklamo mo gid bala? Oo, pasunura bing reklamo mo kay mamati kami. Before the barangay captain Noli Villarosa, during his time, wala pa siya na suspended bala. He implemented that executive order number 71. Okay. With the memorandum, I think, from the DILG kasi sila ang authorized na mag-implement na for the local units to follow. Okay. Diba? It is throughout the Philippines, diba? Oh, yes, ma'am. Oo, sige, ma'am. Okay. So, we na-appreciate namon na kaya natinluan wala ang dalan. Wala na obstructions. Dason, tinlo wala, it's good for the eyes to see. Okay. Now, I just wonder why and surprised na after some iyang na suspended sa nagbalik ang mga structures. Sila. Okay. So, this is already a violation of the executive order from the President himself, di ba? So meaning, ma'am, nalimpyuhan gid man ina kontane, galing nagbalalik na lang na sila. Oo, okay. The OIC herself. So inang nagaplastar da subong, ano na sila, negosyo or balay lang gid, negosyo? Negosyo, mga vendors bala. Okay. Vendors, and then it was they were already relocated sa Juvic Market. May public market naman mo na mo, di ba? Wala man gid sang ginatawag nga public market ang Barangay Tangob. Private ina? Oo. Private na siya mo, pero ginitinguan sa Barangay Council through the Barangay Resolution
nga magrenta ang barangay council sa Jubic Market. So, Okay, man. transfer na sila to. Okay, tapos? So, after suna, nga kuan, nag-wonder lang kaya na ako mismo nag-surprise na nagbalik ang mga structures na and they allowed it to be to build again along that vicinity. Hasta subong way nagid, subong do ka nami nagid sang tiner nila da, do way nagid mahilabtan. Oo. Namita nito nga kuan kay sinabala kita mo ang dira sa front sa barangay hall itself, may nabalang ang mga ang mga vendors they're not even wearing the face mask, diba? Kag isa pa, maghambal kita tubang sang barangay hall, ara da mga public officials ta, tanod, wala gid sila kasaway. Ara da. Harap-harapan, no? Ang ginaalaw na nila, kay ito already removed. Naganda lang ko nga nabalik na sila da. Ay, hindi ginamit lang taon. So daw, ang kalabanan sila sa nagbaligya near the barangay hall, yung nagbaligyan ng nagtinda ng mga isda and vegetables. And the foul smell sa kuan, inabalang sa mga isda na. Sa mga bisita da abe, baho, baho. So, I mean, na siya mo, that is already, kumbaga, sampal na sa inyo, sa mukha nila, na ang ginaano nila na. Ara pastuba. Ginaalaw na nila. Kada sesyon nila, nila da, kadalaw laday nila, instruction, ini mo wagid kasaway, no? Oo, they were the implementers. And they break the law. Paano na? Can we tolerate it? So ining imo nga sulat, ma'am, aside from DILG nga dito na address sa national kay Sir Anio gani ini kag sa regional, may copy furnish ka mo dira sa kapitan mismo, subong. Nakapadala man ka mo sulat sa kapitan na subong, nagareklamo kami. Basi nalipat lang ni sila. Wala man siguro na sila na wala man na sila nalipat. Basi palipat-lipat. Budlining bulagan. Yun. Pabulag-bulagan lang, di ba? Pabulag-bulagan. Because of the rate, I know that those vendors are paying rentals. So, ang problema kundi nakadto naman ang mga renta sila. Bali, ma'am, I think the treasurer should answer to that. Whether the income of the government is placed on its account. Diba? Kaya sa gobyerno na mo. Yes, correct. Kumbaga. Pero the thing is, hindi gid nami ang ilang ginahimo nga ginaalaw nila liwat patinda sa along that vicinity. Well, in fact, it was already removed. Naangamo na nga sistema. They should be the leaders of this community kasi sila ang elected mo, di ba? Barangay officials should be the leaders of this community. How can they present themselves in fact, hindi sila how can they be a leader themselves? In fact, they have the guts to break the law. They were the one who implemented it, and then they tolerated again for those vendors. Hindi man sa hambal nga I'm not against of that kay pangabuhian na nila mo. Correct. Ang gusto lang. Oo. Pangabuhian na nila, maluoy man tas mga tao, but then the fact is they were already relocated to that area dira sa Jubic. Nga ginpabalik nila da. Kaya the same aspect mo, magrenta man sila sa Jubic, marinta mangyapon sila sa barangay, pero ang aton man sila wala. Dapat kung ano ang balaod, dapat
sundo natin, di ba? Correct. Natunulta. Aha. Oo. That is already, I don't know kung aware ang DILG na amo nang ginahimo nila da. Aha. Ang DILG nag-implementar gid man sang EO number 71 pero ti sa kada kuon sang Pilipinas bala. Maybe guro why na nila matulupangdan ni plus the pandemya. Pero ang DILG dapat bakolod must be alert on all the time, ano? Pero ti kadamo na ni sang huding-huding, huring-huring, we don't know kung why gini nakalabot sa talatapan sa DILG dis bakolod, nga daw why gini sila kabisita da. Oo. Pero without the DILG, mismo si Kapitan guro da ka mga kagawad, ba ti klarong-klaro naman ang guro nga obstruction kag violation. Inaway gislaya ka tiklod sinadang mga bligya da. Oo. Oo, palang kasi kuan kay ang barangay council mismo nag-issue sila resolution supporting i-transfer na ang mga vendors dito sa Jovic Market. Now, ang kuan, this is my own free will na opinion ko lang ni without any political motivation dahil naman sila politically motivated ni. No? Balik klarohon ka lang. Para maklaro ngalan mo, ikaw ma'am isa ka nautod. Concerned citizen. Dali, balikan ta to, dali gid lang. Ano? Kay kabalo ka, once gani may reklamo, politika na kuno dayon mo. Da mo na abi, kay kabalo ka subong do politika. Ma'am, ang akon pinakapamangkot before ka nadula, ikaw isa lang gid ka? Ikaw isa lang gid ka sa barangay Tangob gani? Oo. Nagapamangkot ko sa imo kay para malikawan ang political motivated nga gin-mention mo, ikaw isa katagreklamo nga ultimo nga concerned citizen lang. Concerned citizen. Botante, Filipino residente kag manong bakal kag gusto makalikaw sa disgrasya da sa lagyan. Amo man nang imo. Oo, gusto ko lang matadlong bala. Kaya hindi ko gusto nga ang inang we should be the leaders of this community na pwede lang gali nila balion ang balaod nga ginapahamtan sa national diba? Sige. Anyways, kompleto naman ang imo sining nga mensahe tonight, ma'am. Kagaway ka man yaga intrapolitikas Tangob. Why kayo why ka man hando magpapili kapitan, kagawad? Wala gid na sa akong kinabuhi. I'm already old for that. Okay, base bla ila ka naman pasibangdan, base naman plano sini, ti wala. Ang imo lang ya makabulig lang nga magtawhay dang dalan nyo nga syado kagutok kag babaho bangod sang baligya nga isda kag iban pa, no? And I just wanted to let the Tangob Tangob resident to be aware of what is really happening. Dapat makita nila kung ano ang nagkalatabo sa amon barangay. This is already ang kita mo naman subong ang barangay Tangob daw kuan din niya. Hello ma'am. Hello ma'am. Hello. Anyways, medyo kulabos ako sa time ko, medyo naplastar mo naman tanan-tanan. Ang akon lang buwas monitor kaliwat or every night, every day monitor ka sa Aksyon Radio kay i-try ko ganyan lang buton si OIC Kapitan Atienza dira buwas man, ha? Okay. Kag buwas may ara pag iko vendor nga interviewhon man, ini vendor gid niya affected gid siya sa business niya bangod sa sitwasyon da, ma'am. Okay. Sige. Salamat, ma'am. May gabi. May gabi sa tanan. Salamat gid. Thank you gid, ma'am. Hambal ni Giselle Sigunla, ang ibang tindiro da wala ga face mask, wala naman social distancing, da wala lang sila COVID action branch. Atubang gid mismo sang sang barangay hall. Si Hari hambal niya, good evening Sumbray, mate lang kami sa Sumaga, Hami Kinoso Hamilano. Salamat gid sa pagmonitor, no? Sige, pabuasanta kay tawgon tagid ang atensyon ni Kapitan Atienza dira OIC sang barangay Tangob. Kag-interviewhon ka man ng isa ka vendor gido, nga ti galalain gid sila why na sila income kay dintong merkado nga didto why na tuya sang nagabakal kang iban nga mga vendors ginsaylo da sa obstruction suno sa report allegedly sa atubang sang barangay hall.
ti ang mga vendors kaysa di mo ni mabasol kay ti kun pasugtan man lang niya sang gobyerno da, panggobyerno da sa barangay Tangob, ti ila gusto lang makapangabuhi silang maka-income sila, himuon man lang nila, pero kung ibawal sila based sa resolution, based sa lahi naton, ti sinog bing vendors nga magkontra sa lahi sang Pilipinas man. Sila, ara na da sa panggobyerno sang binarangay kag ang kung paano implementar ang balaod kung sa Bisaya pa o kung implementar ang anuman nga pagsulundan sa sina nga barangay. Imagine mo na, atubang sang barangay hall, wag gikibik sa wayda. So tulok-tulokon nyo lang kadalabay nyo, daway lang kamuya kita, di ka budlay daw ka imposible na naman Si Miles Martin monitor man Oras ko kulabos maka-action pabawasan ta ini. Ini sa action Brian more din nagapasalamat gid. Una sa balita, una sa action. Sa Bacolod, Action Radio. Good night. God bless. Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Action Radio! Sa Bacolod, Action Radio! Action Radio!
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon